Hello mga subscribers, likers. This is Modelo Mangkeping 2. So, first of all, ngayon po ay December 24. So, advance po, Merry Christmas sa lahat po ng mga pasyente ko, sa mga stroke patients ko po, so sa kanilang pamilya, and I'm wishing all of you a Merry Christmas. May God bless you all. Sa lahat ng mga nagtuloy, sa lahat ng mga nagtiwala sa aking speedy modernong makepeng speedy recovery program, such yung mga pinag-aralan ko na reflexology, in situ massage therapy, Hilot Wellness, in situ massage therapy, at reflexology, and taking a DOH license at Isarog for almost more than 20 years in service. At marami na rin po tayong natulungan at napagaling ng mga stroke patients. Sa inyong lahat po ay pagiging pa natin yung ating serbisyo, yung ating connection to God. Siyempre kailangan po natin yun, that we pray first before we doing a massage therapy. Ito po yung importante. Hindi po importante yung pangalawa lang po yung ating pinag-aralan, and as well as coordination sa kanyang medication and condition. So ito po yung ating program na pag-iigihan pa. So again, and I'm greeting you all a advance Merry Christmas to all of you. Sa akin din pamilya, sa aking mga kapatid, sila Ate Julie sa kanyang pamilya, si Kuya Boboy sa kanyang pamilya, si Kuya Nobel sa kanyang pamilya, si Ate Milet sa kanyang pamilya, si Pantakaki sa kanyang pamilya, si Jingjing sa Japan sa kanyang pamilya, si Jeanette, Tol, and sa aking mga anak, and sa lahat ng mga mag-anak ko na sumusuporta, at yung mga hindi sumusuporta na kayo kay Modero Mangkepeng para naman kasi itong vlog na ito ay hindi ito kundi sumikat, kundi ito ay reference for the future ng aking mga ginagawa. Ay pagtanda ko, ito ay iiwan ko alaala sa mga ginagawa ko sa mga stroke patients, at dagdag ito ng serbisyo sa ating kalusugan, dagdag din sa DOH na aking pinag-aralan din, at inaambag ko ang at karangalan ko at kasiyahan ko ang magpagaling ng stroke patients, not only hindi yung not money but the service I render to them. So sabi ko nga sa akin sarili, napakasarap ng nagpapasaya ng tao at muli ay nagbabalik ang kanyang kalakasan in spite anything ang kanyang kondisyon. So ito po si Modernong Mangkepeng 2. Suportahan po natin yung aking vlog sa mga, kasi po yung Modernong Mangkepeng po ay bigla pong na-delete at nawala po for unknown situation and circumstances na hindi ko po alam. So ngayon po ay December 24, so we have to attend 2 stroke patients at Mabalacat, Pampanga. Ayan. So dito po sa aking shop. So pag wala po ang ginagawa mga subscribers, likers, tumatambay po tayo sa ating shop, and we render some mga walk-ins, mga gustong pamassage na mga bentosa, and some services na tungkol sa kalusugan. Tandaan po natin na ang kalusugan ay ating kayamanan. So napakahalaga po ng massage therapy na binibigay po sa ating katawan, such as anti-stroke, anti-stress, blood circulation, body conditioning, prevent any possible injuries. Ayan. Pag magtatrabaho tayo o meron tayong gagawin ng activities, it helps a lot to prepare our bone and muscles for the activities that we are going to do. So yun po yung napakalaga ng importante, especially yung mga hindi nakakapag-exercise, puro trabaho, puro stress. Ayan, kailangan po si massage therapy sa ating buhay. Ayan. So it will do such a week. Ayan. Pwede siyang week, pwede siyang thrice a month or twice a month. Kung may budget ka, at least once a week is good for you. Ayan. So sa lahat po ng mga tumatangkilik at sumusuporta, maraming salamat. At sa mga kumukontra po sa akin, naku, huwag naman po. And God is the one. Ang Diyos na po ang bahala po sa inyo. Kasi I'm doing my best. I'm doing these services, no? Para sa mga stroke patients, kasi ulit ko rin pong nire-recall yung aking pinag-aralan, yung mga technique, such nag-gym po ako, at ina-apply ko rin yung mga joints and muscle for the exercises, pampalakas ng mga stroke patients, as well as giving encouragement, no?
Kasi ang stroke patients po, nanghihina po yan. Talagang nangangailangan po talaga ng lakas ng loob, kausap, ng positive. And yung aking program nga po, yung speed recovery ko, yung faith in God, connection to God, and after that, yung proper coordination, balanced diet, exercises, no? Na kailangan ng tao, and the proper medication to intake kasi nakaka-apekto rin yung malalakas ng mga gamot sa age ng stroke patients and condition. Ayan. At ang pinakamalapit po nating pasyente ngayon ay yung nasa San Juan, and naputulan po ng paa through diabetes, at same time na-paralyze po yung kanang kamay. So ito po yung ating mission ngayon sa may San Juan. Yung mga gumagaling na po, update ko po kayo. Si Chuting ko po, nakakalakad na po. Ayan. Si Kuya Pungol, Constantine Pungol, nakakalakad na mag-isa. So napakaganda po ng mga salubong ng Pasko po sa kanila. Ayan, so yung mga bumitaw, hindi na mabanggitin bumitaw, so Diyos nang bahala sa inyo kasi bumitaw kayo sa program ni Modernong Mangkepeng. So it's up to you, and God will bless you all. Kayo nang bahala kung hindi ka nagpatuloy sa serbisyo, because God will bless you. And kasi para sa akin, kasama ko ang Diyos sa lahat ng ginagawa ko sa pag-stroke patients, and I put my dedication and hard work. Kasi yung mother ko namatay, sad to say, sa stroke patient, sa stroke case, and hindi pa tayo marunong ng mga araw din. So doon ko binubuhos yung aking dedication, as well as yung lolo ko nung napayapa na taga-Arayat, si Apo Miyong Salak. Yan, dyan nagmula ang panggagamot ng mga hilot. Ayan. So I modernize it through learning some certificate. Makikita po ninyo. Ayan. So this is a Modernong Mangkepeng. So sabihin ko po sa inyo ulit, ang aking bit na verse ngayon ay ang Exodus 15:26. The Lord is my healer. And Mark 11:22, have faith in God. And Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. And John 4:6, and Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So ito yung importante na aking bitbit mga bersikulo. So I'm not for religion. I'm relation to God, kasi napakarami ngayon ng mga tao na nangangailangan ng mga salita ng Diyos sa kailangan sa ating buhay. So ito yung one way din na I'm not perfect, but God will also bless me, because mga ginagawa natin pagkakamali sa ating buhay, we have to direct it, and we have to ask forgiveness to God. Yeah. So itong muli si Modernong Mangkepeng. Ito ngayon ay aking accomplishment sa mga napalakad ko, sa mga napagalaw ko ng mga hindi gumagalaw ng mga part ng kanilang mga katawan. So I am very thankful to God. Alam ko na makakabagay ako sa lahat ng mga bagay, at naniniwala ako that nothing is impossible to God. When you believe in yourself, and you believe in God, and trust in yourself, nothing is impossible to God. Hanggang sa muli po, ito po si Modernong Mangkepeng. Sa aking pamilya, especially, I dedicate this sa aking mga anak, sa aking mga kapatid, sa aking mga mag-anak, and all of this. Darating ang araw, itong vlog na ito ay magiging kayamanan natin sa ating bahay, sapagkat pinapakita ko rito yung papapagaling ng mga stroke patients in a different technique, in a different ways, dedication, hard work, and faith in God. Ito po yung kailangan na sikreto na pag-aaruga. Gusto kong muling ibalik ang kanilang sigla, ang kanilang dating pag-asa, na ang mga stroke patients ay meron pang pag-asa. Just keep in touch with God, and keep in touch with the trusted therapies that you have now. And again, God bless to all of you. Merry Christmas sa lahat ng mga hinawakan kong pasyente ko, sa mga customer ko, nagtitiwala sa mga client. And please subscribe, like, and share my YouTube channel, Modernong Mangkepeng. God bless to all of you. Merry Christmas for this coming December 25. Tomorrow na po yan, 2024. God bless to all of you. Health is wealth. Ang kalusugan po ang ating kayamanan. At ingat po tayo sa mga pagkain. Tikim-tikim lang po tayo. Hinay-hinay lang po tayo. Sa mga alak, sa mga soft drinks, etc. Lahat po hindi bawal, pero tikim-tikim at dahan-dahan lang. Huwag po tayong masyadong mag-over, sapagkat ang lahat ng mga sob sa ating katawan ay nagsasama sa ating kalusugan. Okay, God bless po to all of you. Again, Merry Christmas from Modernong Mangkepeng 2. God bless po.